Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:27 PM, ito na po ang ating programang Top Secrets. Ito po ang programa nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Kasama ko po ang ating Basa Princess at sa kanyang presensya ngayong gabi na to, ako muna po ang magdadala ng programa. Kaya mga kabisyo, nasa kabilang linya na po ang ating caller ngayong gabi na to. Kaya kausapin na po natin. Good evening, sir. Hello, DJ Cello. Good evening. Good evening po. Sir, okay lang ba palakasan po ang inyong boses para po marinig po tayo ng ating mga kabisyo? Yes po, sorry po. Alright, thank you sir. Sir, nakatapat na po ba sa tenga ninyo yung phone ninyo? Yes po. Alright. Sir, kamusta ka muna ulit? Ayos lang. Ano ba? Malungkot, pero ayos lang. Okay, salamat sa pagiging honest, sir. Sir, ano bang po bang pinagkakabalahan ninyo ngayon? Sa ngayon, DJ, working po. Work from home. Ah, I see. IT ka ba? Yun lang po. Saka bang Hindi IT? po. Ano ba? Saka bang Virtual assistant. VA. Nice. Yes po. Gano'n ka nakatagal VA? Magtatatlong taon na rin, siguro. So, kamusta naman ang pagiging VA? Yun nga, DJ, kasi mag-isa ako sa pondo. So, anong nangyayari? Walang kausap, wala rin po kasing relasyon. Aso. Yeah. So, mahirap. Medyo malungkot ng walang kausap. Saan ka ba nakatira? Sa QC po. Quezon City. Ilang taon ka na ba? 29. 29. Quezon City, Yeah. 29. Anong pangalan? Ako po si Jake. Jake. Tama ba ako? Jake po, Jake. J? Jake po, J-A-K-E. Okay. As in Jake. Cuenca. Mga ganun ang datingan ng pangalan. Yes, yes. Anyway, pinapatawa lang kita. Jake, 29 years old from Quezon City. Diretsahan tayo. Ano ang top secret mo? Bumalik yung karelasyon ko sa ex niya. Tama ba ako ng pagkakarinig, Jake? Bumalik yung karelasyon niya. Bumalik yung ex mo sa karelasyon niya. Yes po. Pwede mo ba kaming kwentuhan? Oh, yeah. Yeah, okay lang po. So, nakilala ko si Ann online. So, from Bulacan siya. Then, tumagal yung usapan namin online. Hanggang sa dumating sa point na mag-meet up, ganyan. Actually, pumunta siya dito sa condo. So, yun. Game kami. Pero kalaunan yun nga, DJ, bumalik siya sa ex niya. Gaano kayo katagal, Jake? Yun nga po saglit lang. Mga siguro, recent lang, 2 months. 2 months Or na. wala pa.
Pero dahil nga malungkot ako ngayon or mag-isa ako, yung attachment issues ko parang ang hirap. Alam mo yun? So, Mahirap mag-move on. Even na maiksi lang yung pinagsamahan nyo. nagigets kita, Jake. Jake, tama ba ako ng pagkakaunawa na parang naging rebound ka lang? Naghiwalay ba sila netong ex niya? O matagal na silang hiwalay, tapos nakilala mo siya, tapos bigla naghiwalay kayo, bumalik siya. Paano ba, Jake? Paliwanag mo sa amin. Yeah. Ang nangyari kasi, naghiwalay daw sila. So, 4 months after nung naghiwalay sila, saka kami nagkakilala. Yun nga, online. Sa dating app. Yung kwento niya, sabi niya, sinasaktan daw siya nung lalaki. So, ganyan. Siyempre, ako naman, parang naging comfort niya that time. Kalaunan yun. So sa 2 months ninyo, ano ba mga pinaggagawa ninyo? More on condo lang kayo? Nag-uusap lang kayo dyan? Lumalabas ba kayo? Kwento mo naman kami, Jake. So yun po. Nung una naming pagkikita, syempre, hindi naman siya makakauwi kaagad dun sa lugar nila kasi from Bulacan, malayo yung biyahe. At the same time, wala naman siyang sariling sasakyan. So, nagstay siya rito mga 1 linggo bago siya bumalik nun sa kanila. More on condo, dito lang sa unit. Then, kapag weekend, yan, lumalabas kami. Pagka medyo maaga yung end ng trabaho, yan, lumalabas din kami rito. Ikot-ikot lang, ganyan. Ilan taon na tong girl? Si Ann po, 24. 24 siya. 24. So kakagraduate lang nito. Fresh pa. Hindi rin DJ kasi hindi siya nakapagtapos din eh. Okay. Senior high lang. So yung boyfriend niya naman, ilang taon? Kasing edad ko, DJ. 29 din. So ano naman yung mga usually sa 2 months na napag-uusapan ninyo ng girl na to? Masyado bang malalim tong girl na to? Ano bang at bigla kang sobrang na-attach sa kanya? Yun nga, DJ. Siguro na-attach ako kasi siyempre, sa 1 week na nag-stay siya dito, hindi lang naman puro kwentuhan yan. Mga nangyari rin sa amin. Tapos, siguro, ewan ko ba kasi DJ, sa totoo lang ako ang nakipaghiwalay. Kasi ang nangyari, parang ang dating sa akin, wala siyang pangarap sa buhay. Parang nakokontento na lang siya. Base sa mga kwento niya nung past niya, ganyan. Kasi nakasama rin siya sa single dad. Tapos, nakokontento lang siya sa binibigay sa kanya. Gets. Sabi niya rin, wala na daw si seryoso sa kanya kasi marami na daw siyang naging experience sa lalaki. Pero sa akin naman, DJ, hindi naman ganun. Wala namang kinalaman yung past niya kasi totoong nagkagusto ako sa kanya, minahal ko siya. Di naman ako makatouch siyang ganito, sabi ko, kung wala lang. Pero yun nga. Bumalik siya. Ewan ko, siya rin siguro hindi na kontento kasi nung nangyari DJ, nung nagstay siya dito, yun nga, ito may nangyari sa amin. Gusto niya, bumuo na kami agad ng baby, pero sa akin, parang ang bilis naman. Kaka 1 week mo pa lang, no? Exactly po. So, yun. Pero hindi ko... Jake, sorry makat lang kita. Pero, after mo siyang hiwalayan at umayaw ka na sa kanya, nagalit ba siya sa'yo?
Ah, DJ, paano ko ba sasabihin? Kasi nung nakipaghiwalay ako, parang pinagsisihan ko rin. So, sa huli, pinuntahan ko siya. Mhm. Tinuyo ko siya. Pero ayaw niya na. Yung pala, sila na ulit nung ex niya. Kasi hindi naman siya Okay. ganun. Gets. Pagka wala kaming usapan, halimbawa kasi gabi yung trabaho ko. So, ang nangyayari, gabi ako gising, tapos umaga tulog. Pero kahit na ganun, gumagawa pa rin siya ng oras na, alam mo yun, magkausap kami. Mhm. Nag-stay siya ng, ng night din. Ginagawa niyang araw yung gabi para lang magkausap kami. Yan, ganito, abang ano po, nasa trabaho ko, kakausap kami. Pero nagbago yun. Kasi nga, di ko alam na nag-uusap pala sila. Yung ex niya. So ilang mga months kayong magkasama nung hindi mo pa alam na nag-uusap na pala sila ng ex niya? Parang, nung time na nagkakilala kami, DJ, may communication pa rin sila. Pero, ang sabi niya sa akin, wala naman na siyang feelings doon. So, inayaan ko. Hindi ko rin naman pinakailaman yung phone niya. Pero nalaman ko na lang yun kasi, yan, sa mga stories niya ngayon sa social media. Tama ba ako ng pang-unawa, Jake, dito sa pinagkukwentuhan natin? Yung una kayo nagkakilala at nagkatikiman kayo, hindi pa ganun sobra yung feelings mo eh. Parang, okay, kung aayaw to, okay lang. Kung gugusto to, okay lang. Pero, bigla na lang nahulog ikaw dito sa tao na to. Tama ba ako? Kaya medyo masakit sa'yo yung nararamdaman mo. Pero, wala ka naman that time nung kinikilala mo siya, nasiseryosohin mo siya. Tama ba ako? Tama po. Kasi parang, Kasi, okay, go. Go, Jake. DJ, Kasi parang, go lang, Jake, ikaw, paliwanag mo. okay po. Kasi parang sa akin, nung nagkakilala kami, parang gusto ko lang din makipagkaibigan muna. Kasi, nung nagkakilala kami, mga ilang months pa lang din. Siguro, 5 or 6 months kami. Ako na kakagaling lang din sa previous relationship. Pero, completely, nakapag-move on na po ako doon. Kaya nung nakilala ko siya, final na rin yung decision ko na maging kami or something na mag-settle sa taong yun. Kaya lang, sa uli, yun nga, medyo na turn off ako kasi parang wala siyang pangarap sa buhay. Mabisyo eh. Laging laman ng usapan ng kaibigan niya. Babae rin naman. About sa alak. Paglalasing. So, yun. So, ibig sabihin, naman, kaya niyang baguhin. So, ibig sabihin, Wala Jake, ang pagkakaintindi natin dito, yung kinakausap mo pa lang siya, nakilala mo siya sa internet, gusto mo na talaga siya. At alam mo na nasiseryosohin mo siya. So, yun po talaga. Okay. Yan, nililinaw lang natin kasi kanina iba eh. So, yung sabi mo ngayon, talagang kinilala mo siya, ginusto mo siya, and then yung nakilala mo na siya, nag-stay siya sa'yo 1 week, ang may nangyari sa inyo, pero that time, alam mo pa rin na may kinakausap pa rin niya yung ex niya, pero okay lang sa'yo dahil gusto mo nga siya. And naniniwala ka sa kanya na usap lang naman yun. At least nasa akin ka na. And kinikilala mo siya ng kinikilala, Jake. So, yung tumatagal, Jake, nahuhulog ka na nahuhulog sa kanya. Kailan biglang pumitik yung sarili mo niya? Wala naman palang pangarap tong tao na to. Kailangan ko na tong hiwalayan kahit gusto ko siya.
Tama po yung DJ. Kailan pumitik yung sarili mo? Nung, nung, nung naramdaman ko talaga yung DJ, kinausap ko siya. Then, sabi niya naman, kaya niyang magbago. Dapat nga, magkatrabaho kami ngayon kung sakaling natuloy. Kaya lang, tumating yung punto na yung nag-uusap kami, parang wala na siyang gana. Parang ay na talagang baguhin yung sarili niya para sa magiging future namin. So, sa akin naman hindi na ako bumabata. Kaya nag-decide ako ng ganun. Pero, yun nga, nasasaktan ako ngayon. Malungkot. O dahil lang siguro wala akong makakausap talaga. Kasi after nun, parang sinabi ko sa sarili ko, siguro ako muna. Buhin ko muna yung sarili ko. Kasi dalawang magkasunod na relationship nag-failed sa akin. Mhm. O baka hindi talaga para sa akin yung yung mag-asawa or what? Hindi naman. Siguro bata ka pa naman, 29 years old. Hindi naman tayo na expired eh, di ba? Wala naman tayong expiration mga lalaki. Matagal tayo. Kahit 60 years old ka, kaya mo pa rin gumawa ng bata, pare. Pero, saan nga, Jake? Unang-una, tama yung ginawa mo eh. Na-realize mo na dapat hiwalayan itong tao na to. Dahil, nakikita mo, wala siyang plano sa future eh. And then, kapag ganun yung nagiging senaryo ninyo, na hindi kayo nagkakaunawaan, siguro, at hindi niya rin kayang intindihin yung pinupunto mo, at hindi niya rin kaya mag-adjust. Kasi ikaw nag-a-adjust ka sa kanya, at siya naman hindi niya kaya mag-adjust doon sa'yo, siguro, tama yun naging mo eh. Yung decision mo na hiwalayan siya. Pero, valid din naman yung nararamdaman mo ngayon na ang galing mo nga eh. Sabi mo na siguro nalulungkot lang talaga ako dahil wala ako nakakausap ngayon. Totoo yan. Kaya ako lang siya namimiss dahil wala ako nakakausap pa ngayon. Totoo yun. Valid yun yung sinasabi mo sa amin ngayon, Jake. Naiintindihan ka namin doon. And ako naniniwala ko, lagi ko itong sinasabi, tanging panahon lang ang makakagamot sa mga puso natin. Ang pinakamagaling na doktor sa pagpapahilom ng mga sakit na nararamdaman, kalungkutan na nararamdaman natin, is panahon lang. Siguro, hindi mo pa talaga panahon sa ngayon na makakilala ng ibang tao. Diba? Pero yun nga, ang iniintindi ko lang din, and hindi ako nagbibigay siya ng advice, nililinaw ko lang din yung mga sinasabi mo sa amin ngayon. And pinapaintindi lang din natin sa mga listeners natin, yung mga kinukwento mo sa amin ngayon. Na ikaw na mismo nagsabi, hindi pa siguro ito yung panahon. Huwag mong tanggalin yung pagkakataon na makakilala ka ng iba. Hindi lang siguro ito yung panahon. And kaya ka nalulungkot ngayon, Jake, valid yung reason mo na wala ka kasi nakakausap, kaya mo siya naaalala. Gano'n mo ba kamahal itong tao na to, Jake? Sa 2 buwan? Minahal ko siya, DJ, talagang 100%. Talagang pag nandito siya, kahit hindi naman sa gina-justify ko yung actions ko, pero ninasikaso ko siya. Hindi na nga siya, alam mo yun, paghahanda pa ng food. Ako na yung gumagawa nun. Sa paglilinis ng, syempre, unit ko naman to, so ako na din yung nagdilinis. Wala talaga siyang ginawa nun dito. Gusto ko lang na nandito siya, alam mo yun, may nakakasama ako. Sa lungkot na siguro talaga ito, DJ. Baka kulang lang sa delay, ganon? Baka rin po. Alam mo na, syempre, lalaki tayo. Lalaki tayo. Yung natin. Baka nga. Pero, may gusto ka bang sabihin sa kanya?
Meron kung sakali mang nakikinig siya, DJ. I-out mo dito. Yung pinakagusto mong sabihin, lahat ng mga mabibigat sa puso mo ngayon na gusto mong ilabas, hindi ka namin nakikita, pero may mga nakikinig sa'yo na hindi ka huhusgahan. Jake, ilabas mo. Kung sakali man naririnig mo to, gusto ko lang malaman mo na nung ginawa kong pakikipaghiwalay sa'yo, pinagsisiyang ko. And alam mo rin naman yon, sinabi ko rin yun sa'yo nung time na pinuntahan kita dyan sa inyo. Wala akong ibang gusto na lang ngayon kundi yun, maging masaya tayo parehas. And kaya nga nang sabi ko, 24 ka ngayon, pwede ka pang mag-aral. And yun, sana kung nasan ka man, maging masaya ka talaga. Yun na lang yung sa akin kahit di na kita marinig kung ano man yung sasabihin mo. Ayoko rin namang makarinig ng sorry kasi na first place. Parang sa akin, okay na yun. Na kung ano yung decision mo, sana maging masaya ka na lang. Yun lang yun, DJ. Jake, anong itsura na itong babae? Okay lang ba matanong ko? May kamukha bang artista to? May kamukha bang... Para medyo maano lang namin. Meron po. Si Erich. Tama Ganun. ba? Si Erich? Ganun yung itsura niya. Erich po. Tapos, matangkad siya? 5'6". Uy, medyo matangkad nga. 5'6". Maputi? Mabuti. Mahaba buhok? O maikli? Mahaba rin. Mahaba din. Si Jake naman. Nakikita kita dito, Jake. Baka pwede mong ikwento sa amin anong itsura mo. Ako na maghuhusga kung hindi totoo yung sinasabi mo. Jake, sige na. Malay mo, Marami nagsabi. teka lang, Jake. Malay mo yung dawan mo nandito lang sa live streaming natin. Oo. Maniwala ka. Sige na, Jake. Go, Jake. Ano nga po yung tanong? Kung i-describe ko pa sarili ko? Yes. Kung sinong kamukha mong artista, kung wala, baka pwede mo naman ikwento sa amin anong itsura mo. So marami nagsabi, kamukha ko daw si Makoy. Makoy De Leon, tama ba ako? Awig nga Totoo. Makoy De Leon. Makoy De Leon, kabisyo. Ayan. Nakakailang girlfriend ka na ba, Jake? Pangatlo pa lang, yung sa amin ngayon yan. Yung natapos sa amin yan. So, yung unang-una mong girlfriend, long term? Hindi po Parang halos 1 taon mahigit lang. Okay. Tapos, yung second? Ganun din siya. Almost 2 years. Tapos yung last 2 months? Ano bang hinahanap mo sa isang babae, Makoy? Ay, Jake. Siyempre, unang-una, DJ, hindi ko naman liligawan or something na magkakaroon ng connection sa akin kung hindi maganda. Di ba? Yes. Legit lang. Siyempre, yung medyo matangkad din. Yan, mga 5'5", 5'6". Tapos, yung nagkakaintindihan kami, same wavelength. Alam mo yun. Hindi avoidant pag may difficult conversation. Sweet, syempre. Yun lang naman. Ganun lang din. Basic lang ang hinahanap mo, Jake. At least totoo si Jake, 'di ba? Ang hinahanap niya is magandang babae, 'di ba? Matangkad, 5'6", kasi same wavelength niya. Yun lang. Napakasimple lang naman ng gusto niya. Tapos ikaw na bahala sa lahat, no? Yes po, walang problema sa yan ng DJ. 'Di ba?
Jake, may mga gusto ka bang sabihin pa? Last message? Wala naman, DJ. Parang yun lang talaga. Gusto ko lang mailabas yun. Kasi pagka sa family ko nilabas, parang ginajudge na nila ako, even sa mga kaibigan ko rin. Yes. And Tama. actually, dito sa condo, isa lang yung yung kaibigan ko rito, medyo busy din. So, hindi ko rin siya gano'n nakakausap. Kaya, ito, wala naman siguro husga sa akin, sabi mo nga, DJ. Walang humuhusga sa'yo, Jake. And kinikilig nga sila ngayon sa'yo, Jake eh. Dahil kamukha mo daw pala si Makoy De Leon. At isa po siyang VA kabisyo. Work from home lang po siya kabisyo. Yun po ang kanyang ginagawa. At bukas ba ang puso mo ngayon, Jake, para sa mga taong gustong pumasok? Okay lang naman, DJ, kung simulan sa pakikipagkaibigan. Pero kung sasadyain like magkakagustuhan ka agad, hindi na muna siguro. Pero sa pakikipagkaibigan, yes po. May nagtatanong sila dito, Jake. Hindi naman, iba namang programa kasi yung naghahanap ng ng collab team sa radyo. Iba yun eh. Pero magdadrop ka ba ng ng IG or baka gusto ka nalang puntahan. Marami nanonood at nakikinig ngayon. O wag na. Itago mo na ang identity mo. Yes, pero kasi marami ring makakilala talaga sa akin, DJ, pagka binigay ko yung totoo. ko. Kasi kamukha na ito talaga si Makoy De Leon, promise. Kung hindi ka ba gumaganap ng Makoy De Leon? Wala naman, double ni Makoy De Leon, hindi naman. Hindi ka rin mga guestings po ako before, pero hindi po yun sa mga mga actions or drama. Oo. Yun po, mga extras lang din sa channel kung pwede pong banggitin. Wag na. Mawalan ako ng trabaho. Ikaw, nawalan ka na ng jowa. Ako, mawalan ako ng trabaho. Di ako naman tatawag sa ibang estasyon ngayon neto. Anyway, Jake, maraming salamat. I hope na pag-aan ko yung pakiramdam mo at na nailabas mo ang hindi mo maikwentong top secret mo. Yes po, DJ. Sobrang laking tulong po talaga na nailabas ko siya tonight. Kasi ilang linggo ko na rin binibit-bit kasi talaga. Kahit na lumabas-labas ako ganyan. Siguro madramang pakinggan, pero totoo yun. Kahit na mag-long drive ako ng mag-long drive, wala talaga eh. Parang pupapasok pa rin, tatamaan ka talaga ng lungkot. Alam mo yun, pagka uwi mo rito, tapos ikaw lang mag-isa, naalala mo yung mga gilid-gilid dito. Kung saan mo siya sinalpak, ganun ba yan? Saan kayo nagabula-bulan, ganun ba yun? Tama ba? Saan kayo bumalandra, saan mo siya dinikit? Sa CR yun, marami eh. Kahit sa terrace, talagang hindi na dadala ng hangin eh. Talagang iba yung iba yung lungkot pag tinamaan ka. Iba ba ang kanyang nadulot sa'yo? Totoo, DJ. Kaya ayoko muna talaga ding ma-attach ngayon kasi pag pangatlong beses, parang napakabigat na nun kung mangyari uli. And salute sa'yo, Jake, kasi hindi mo kayang laruin yung feelings mo eh. Like paglaruan din yung nararamdaman mo na hahanap ka ng iba para dun mo ipaling lang din yung nararamdaman mo. At least nag-self-healing ka ngayon, yung sinasarili mo yung lahat ng sakit at hinahayaan mo muna yung panahon na magpagaling sa'yo. Tama yan, Jake. At least hindi ka naglalaro ng ibang chicks. Hindi ko lang alam kung ganun Wala talaga, DJ. Kasi kung meron, hindi talaga ako malulungkot ng sobra. Totoo Sabi naman. ko nga, kung hindi ako matibay-tibay, baka may mali na akong nagawa eh. Kasi sobra talaga. Totoo. Minsan, pagka sobrang tahimik dito, kaya ngayon, binubuksan ko lahat ng speakers ko eh. Magpatugtog lang ng kung alam mo, para lang maiba talaga yung isip. Bago yung rhythm ng
ng heartbeat. Parang ganun. Tama. Tsaka pag wala ka nakakausap, tawag ka lang dito, brother. Or kaya i-chat mo lang ako sa DJ Jello kapag kailangan mo nakausap, pare. Kasi hindi biro rin yan, di ba? Minsan, kahit anong lakas natin, hindi rin natin na iiwasan na maging mahina rin tayo sa mga ganyang bagay. Alam mo ba, ang pinakamahirap, yung isang lalaki na nakatulad natin, na grabe tignan ng chicks na, uy, ang gwapo nito, babaero to, ganito. Pero nasaktan tayo sa isang tao lang na hindi natin akalain doon pa tayo masasaktan. Yun ang pinakamahirap. At naiintindihan kita sa nararamdaman mo. Minsan talaga, darating tayo sa point na may lason sa isip at puso natin na bakit ka dumating? Hindi naman dapat ako maging ganito dahil may itsura ako, pero bakit nalason mo din ako? Nasaktan mo din ako. Kaya nga totoo din yung sinasabi natin na hindi lahat ng iwan o umayaw ay hindi nasaktan. Minsan sino pa yung taong umayaw, sila pa yung nasaktan ng sobra-sobra. At kung sino pa yung taong inayawan, yun pa yung naka-move on agad. Kung sino pa yung taong umayaw, yun yung matagal maka-move on. But I believe na ang tamang panahon ang makakapaghilom sa'yo, Jake. Uulitin ko lang. Ang tamang panahon lang ang makakapaghilom sa'yo. Tibayan mo lang. Salamat sa'yo, Jake. Thank you, DJ. Medyo nasa pool ka yata. Yun lang din yung kailangan kong marinig talaga. Naintindihan kita, lalaki tayo parehas. Yun nga po. Kasi kahit kaano ko i-justify yung actions ko, like, tama lang naman. Wala, itatamaan ko pa rin ng lungkot talaga. Yes. Pero yun nga, kailangan ko lang din sigurong ma-real talk. Alam mo yun. Yes. At least, maagang paraan, pare, na-realize mo na hindi siya worth it para sa'yo. Nasa tama ka nyon. May namimiss ka lang sa kanya. Namimiss niya lang yung mga love-making ninyo. Yun yan yung mga conversation ninyo. Nagigising ka, may makikita kang kasama mo. Pero, hindi mali yung ginawa mo. Mas mahirap na sa ngayon, nagiging masaya ka. Pero at the end of the day, magiging malungkot ka dahil hindi naman siya yung right girl talaga na gusto mo. Iba kasi yung gusto mo lang sa nararamdaman ng ulo mo sa baba, sa gusto mo talaga ng puso, isip mo Hindi, totoo yun Totoo to, Jake. Bilang isang lalaki, real talk to. 'Di ba? Na iba yung gusto mo lang ng ulo ng baba at yung talagang gusto ng puso at isip mo. Yung pang pamilya talaga. Hindi yung pangkama lamang. Kasi kung pangkama lamang ang hinahanap mo at yun ang tingin mo talaga para sa kanya ngayon. Kasi mismo sa bibig mo na nagsabi, hindi siya yung para sa akin babae dahil wala siyang plano sa sarili niya. 'Di ba? So kung alam mo sa sarili niya na wala siyang plano, kung bakit mo lang siya namimiss, alam mo na. Dahil pader siya, ganon. Dahil pang CR? Ganon ba yun, Jake? Diba? Kaya ka natawa. CR pala, Hanapin mo yung pang tahanan talaga, hindi yung pang CR, Jake. At nasa batang edad ka pa, Jake, 29 years old, 31, 32, 33, 34, hindi pa huli ang sandali. Hindi pa huli ang mga panahon na to para mahanap mo yun. At least ngayon, nakikilala mo yung sarili mo kung ano yung gusto mo. Yun ang pinakamaganda doon. Tama po. Thank you po sa words nyo, DJ. Jake, God bless sa'yo Ingat ka palagi. Thank you po, DJ. Thank you, brother. God bless. Anyway, mga kabisyo, once again, DJ Titan Jello. At magko-commercial break na muna tayo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number